Magandang araw sa inyo mga katrops. Mga katrops, ito naman tayo sa bagong video. Ayun mga katrops, nakita ko sa inyo na ito sa amin sa Bicol ay maulan na naman. Ayun mga katrops, tumay natin. Ayun mga katrops, titigil lang ng ulan ngayon pero talagang mababa na naman yung ulan. Inaabot naman ng alas magdadalawang oras yung ulan, Tayo sa labas, mga katrops. Yung kusina namin, mga katrops. Kasi na tayo at ito maganda yung kusina namin. Dito tayo sa balkon namin, mga katrops. Nakita ko na sa iyo yung bahay namin, mga katrops. Mahirap pa si katrops Dani. Ay mga katrops, Halos magdadalawang isang oras na yung kaulan. Halos magdadalawang oras na, mga katrops. Mga katrops, dito kasi sa amin, mga katrops, mababang lugar lang ito, kaya pag umulan, bumaba talaga dito sa amin. Nag-uumpisa na naman yung ulan, mga katrops. Malakas naman, mga katrops, Hindi nga tayo makalabas, mga katrops, kasi umuulan lumalakas ang ulan, mga katrops.
Dito na lang mga katrops. Sana yung di pa nag-subscribe, mag-subscribe naman mga katrops para lagi kong updated sa mga bagong video. Salamat mga katrops. Thank you. God bless mga katrops.